Hello everyone! Isang magandang hapon sa ating lahat. So, ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa ating LDM2 course for teachers, which is the Practicum Portfolio, na kailangan na po natin siyang isubmit on or before July 26. So, ano nga ba yung laman ng ating Practicum Portfolio? Of course, ang pinakaunang makikita natin dyan ay ang ating cover page, na kung saan nandyan yung heading, dalawang logo ng DepEd, at logo ng inyong paaralan. And then, the title, which is the LDM2 course for teachers. Then, sa gitna is Practicum Portfolio, School Year 2020-2021. At para maging mas bongga tingnan ang aking cover page, nilagyan ko na rin or nilagay ko na rin yung picture ko. And then, sa ilalim ay yung aking pangalan at ang aking position as of now. So, may dalawang option po pala tayo sa ating Practicum Portfolio. Pwede natin itong gawing hard copy or soft copy. So, ang pinili ko po ay soft copy, which is gumamit ako ng PowerPoint presentation. Para po, mas mabilis ko itong masubmit through online. Kasi isasubmit din natin ito online Kaya ayan, PowerPoint presentation yung pinili ko. So, ang susunod na makikita natin sa ating Practicum Portfolio ay ang ating table of contents, which is name of artifacts sa left side. On the right side naman, makikita natin ang professional standards. Halimbawa, ang pinakauna natin siyang artifacts is the Learning Individual Monitoring Plan. Ano ang kanyang professional standards? We have there 3.1, Learners' Gender Needs, Strength, Interest, and Experience. Ang next po nating artifacts ay the lesson plans. Our DLP, DLL, ang weekly home learning plan natin, yung WLP, lesson exemplars, at marami pa. Makikita naman natin sa kabilang banda ang kanyang professional standards or strands. Then, sumunod ang ating teacher-made modified learning resources. Ang kanyang professional standards or strand ay 4.5 teaching learning resources including ICT. Then, another artifacts is Certificate of Participation in any Professional Development or PD activities. Diyan naman ang kanyang professional standards sa kabila, 7.3 and 7.5. So, to make it short, mayroon tayong 8 artifacts at 14 na professional standards na kailangan nating ilagay sa ating Practicum Portfolio. So, after the table of contents, ang isusunod nating ilagay ay ang required artifacts. Ano-ano ba ang mga required artifacts sa ating portfolio? Unang required artifacts sa ating portfolio ay ang ating individual learning monitoring plans. So, kung makikita ninyo dyan, nandyan ang ating individual learning monitoring plan sa ibabaw. Sa ibaba, nandyan din makikita ang name of artifact. And then we have 3.1, learners' gender needs, strength, interest, and experience. Makikita din sa ibaba ang professional standards or strands. Kung naalala ninyo, ito yung pinakauna sa ating table of contents kanina. So, ayon sa guidelines, pwede tayong pumili ng 3 estudyante, tapos ilagay natin dito ang kanilang ILMP. Pero po, ang ginawa ko, isang estudyante lang po ang kinuha ko. And then, ang ginawa ko is, i-trace up ko po kung mayroon po talagang mastery na nangyayari sa ginawa kong ILMP. So, kung makikita ninyo, ang pinakaunang status ni learner ay he has difficulty in recognizing the part of a simple paragraph. Kasi nga, nakakuha lang siya ng score na 5 out of 20.
So, ang nilagay ko sa aking annotation is, I notice that this child has difficulty in recognizing the parts of a simple paragraph. And due to pandemic, I cannot teach him or I cannot teach this child face to face. So, what I did is, I sent him another worksheet, provided more activities and exercises, and of course, examples. So on the same learner, the second status, there is a significant progress shown in his score in the enrichment activity where he got 4/5. So I annotate that the child shown progress in his score. And for the mastery, I sent another worksheet for him to familiarize the said objective. Then, the learner got perfect score in the enrichment activity. He can now easily recognize the parts of a simple paragraph. So I annotate there that evidence shown that the learner is already mastered the objective and ready to proceed on another topic. That is why isang estudyante lang yung pinili kong ilagay dito sa aking individual learning monitoring plan para po ma-trace up ko at maipakita ko sa inyo na there is a progress sa ginawa kong intervention sa kanya. And before I proceed, kailangan po pala nating takpan or i-blurred ang kanyang pangalan or pictures na i-attach natin dito sa ating practicum portfolio para po sa data privacy ng ating mga estudyante pati na rin ng kanilang mga magulang. So, ang next po nating i-attach dyan ay ang ating lesson plan. It could be your DLL, DLP, or your weekly home learning plan. So, sa akin, ang unang inilagay ko ay ang aking lesson plan during my COT. And then, inilagay ko rin ang aking weekly home learning plan, second quarter, week 3. And reminder po pala, huwag nating kalimutang maglagay ng annotation in every artifact na ating i-attach sa ating portfolio. Rin sa ating lesson plan na may professional standards or strands na 4.2, which is the learning outcomes aligned with learning competencies, ilalagay natin dito ang mga pictures or screenshots ng activity or result ng activity na ibinigay natin sa ating mga bata. So dito naman sa ating strands na 5.1, which is the design, selection, organization, and utilization of assessment strategies, pwede mo ditong i-attach yung mga pictures or screenshots wherein gumawa ka ng assessment para ma-assess ang learning ng mga bata despite sa pandemic. Ang next po nating ilalagay na artifact ay ang teacher-made or modified learning resources na mayroong professional standards or strands na 4.5 teaching learning resources including ICT. So, pwede niyo dito ilagay yung mga summative test na nagawa ninyo at mga video presentation or lesson presentation na nagawa ninyo, pwede nyo dyang i-attach screenshots or pictures. So, ang next po nating artifact na ating ilalagay ay ang Certificate of Participation in any Professional Development or PD activities. So, ito po yung mga certificate na nakuha natin mula sa ating mga webinar, virtual seminar, di ba? Dahil nga pandemic ngayon, wala tayong face-to-face na seminar. So, via Zoom or yun nga, mga online seminar, for sure meron kayo dyang mga certificate. Sa akin po, ang inilagay ko ay yung Leading Wins SBM na certificate, sa Chatching, at pati na rin yung sa virtual 5-day inset natin. So, ang next po nating ilagay ay ang ating reflective summary. At ang question na yan ay nanggaling sa ibinigay nilang portfolio guide.
Now, punta tayo sa self-selected artifacts. Ano-ano ba ang mga dapat nating ilagay doon? Una, MOVs on engaging learners for their progress and achievement. So, dito po, pwede tayong maglagay ng screenshot or pictures of you together with the parents during meetings about their cards. But for sure, kailangan talaga natin yan ng MOVs. Or di kaya feedbacking during pagkuha nila ng modules. Pwede mo siyang kausapin ng parents kung bakit ganito, ganyan, yung score ng anak niya. And then, that is feedbacking. Pwede natin ilagay. So, ang next po nating MOVs is on professional engagement with colleagues. So, dito po, ang ilalagay nating mga pictures ay ang LAC session, faculty meetings, o di kaya your NSET. Yun po yung mga ilalagay natin dito. And the last but not the least artifact na ating ilalagay ay ang MOVs on engaging key stakeholders in the teaching-learning process na mayroong professional standards or strands na 6.2, engagement of parents and the wider school community in the educative process. So, ano-ano mga ilalagay natin dito? Pwede tayong maglagay ng mga pictures during distribution of modules, distribution on SBFP food packs, distribution of tablets, o di kaya ESMEA session. So that's it. Yan po ang ating LDM2 portfolio.